Snakehead. Asin. Suka. Ubusan yan para matanggal ang lansa. Okay. Secret spices. Oh, nako. Ajina bobo. Pampabobo. Ay si Tadapul. Ako, lilit pa. Pwede na. Tiyagaan. Ayan, sausawan. Yes. Ay, labas. Stainless steel. Okay. Dakulan may malaram dapat pa yan. Dakulan sibuyas, itin mo. Ulo naman ngayon ang snakehead. Ang tawag sa amin sa isdang ito ay yung sa Mobile Legends, sino na ba yun? Tamus. Yan po ang aming pulutan. Fried snakehead. Ito yung adik sa Mobile Legends. Pumunta lang dito para maglaro, hindi uminom. Ulo ng snakehead. Ready to serve. Kung gusto kong sausawan, puro sibuyas at suka lang. May sili. Ginseng 2. Ito. Ay, sinong tumira ng itlog? Aba. Tinira na ni Jipo yung itlog. Nag-uusap na ng high blood. Ayun yung itlog. Oy! Jackpot! Tawag namin dyan bugi. Sibuyas. Wow. Hanep.
Sakit ng motion. Sakit na ba si Gusion? Mas masakit pag hindi mo tinatago eh. Tatagay ko. Ha? Hindi, kasalanan dyan. Kunya tayo ni. Unya ay! Ha? Ito ay! Paano di siya? Ano, nakagalaw mo eh. Yung Mobile Legends eh. Ay, anak ng patis. Medyo crispy ito. Ito pong huli ni Jepol sa ilog ng isang gabi. Huli nila paring Jap. Unlimited pulutan sa Pangasinan. Free. Hindi ko lang masasabi sa alak, almost free kasi ito utang. Bayad sa akin, sir. Pag minsan, kumukuha ng talaba sa ilog, mimingwit ng mulmol, tilapia. Pero ito, nakuha ng tawag namin dito, ito naman, mansisilaw. Ito, Ano lang yan? talakob. Hmm. Yung talakob yung hinuhuli na ano, manual na hinuhuli siya. Pero kailangan mo ng ilaw na malakas na ilaw. Hindi Umaga na? naman yan eh. Ha? Nakuha sa ano yung panglilimas. Ay. Pero yung sa gabi, anong tawag doon? Pag-iilaw. Naninilip ng night fishing. Pero noodling sa English yung manual mong huhuliin ng kamay. Talo na? Lalaban, Jipol. Tuga may babagat lo, yung may jamay abong kumunot, tapos mas maluwang tayo paglo. Mami mo sa'yo. Pasampot ka mo ka lamang. Taon niya kumahiga ko, paduko yun eh. Unya duko ilaw ah. Ay pa. Sabay na. Talatan. Okay, ikaw ah.